welcome back to my channel, and if you're new here, welcome. My name is Ibie. So for today's video, papakita ko sa inyo kung paano mag-deep clean ng refrigerator at paano mag-organize and the products that I used para matanggal yung mga crusty and nasty buildups ng refrigerator ninyo and yung mga scratches pagka tinatanggal natin yung mga drawers and shelves. So kung ready na kayo, let's get started. So, before we start our deep clean, ito muna yung super gulo na fridge namin. Galing kami sa grocery store last night and sobrang late na kaya hindi ko na siya naayos. And I decided then to film this para makita ninyo kung paano ako mag-deep clean ng refrigerator. And also, alam naman natin mga momshies na naglilinis lang tayo ng refrigerator pagtapos natin or pag nag-grocery tayo, di ba? So here, clear out muna tayo ng loob ng fridge. Check din natin yung mga expired na or yung matagal ng leftovers. So para sa kaalaman ng lahat, yung leftovers ay tumatagal sa refrigerator ng 3 to 4 days. Anything longer than that, hindi na maganda sa health natin. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. So every time naglilinis ako ng refrigerator, dinadala ko yung shelves and yung drawers inside the bathtub. Kasi for me, mas madali siyang linisan at saka mas malilinis ko siyang mabuti kasi mas marami akong space. I trust all the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. So here, gumagamit lang ako ng sponge and regular dishwashing soap. At kung may stain naman and scratches na mahirap tanggalin, yun yung ginagamitan ko ng Barkeeper's Friend. Yun yung name brand niya. And sobrang galing nito sa pagtanggal ng stain and scratches. So guys, if you like this kind of video, please don't forget to give it a thumbs up, subscribe, and click the notification bell because that will really going to help my channel grow. So here, habang hinintay ko mag-dry yung drawers and shelves, mag-start na ako mag-deep clean ng loob ng refrigerator. Gumagamit lang ako ng dishwashing soap with water and then sponge. And then of course, pag may mga scratches and stain, gumagamit pa rin ako ng Barkeeper's Friend. Kailangan sometimes i-soak nyo to ng like up to 5 minutes. And then after that, you have to rinse it or you have to rinse your fridge ng 3 to 4 times or until mag-clear yung water. So, kung may videos kayo na gusto nyong gawin natin, let me know sa comment box and ito-try kong gawin yan. This is all my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with our bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love, the things I love, the things I love, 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 love. So, after cleaning, nag-organize na ako and sinusort out ko na yung mga foods. And here, ang dami kong used cooking oil. So, ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa container and then nilalagyan ko ng label. So, that way, the next time na gagamitin namin, alam namin kung saan namin siya ginamit. You sound so nice, mumble while you sleep. Feeling low, hard to breathe, but this I know, I won't leave. Waking up in a bed, with my head on a chest that I don't even know, but I guess it makes sense, 'cause I know we both lied.
guys, we're finally done. So here, unahin na natin yung door side ng fridge. Dito nakalagay yung mga liquid meds ng mga bata and also candles. So tips, ilagay niyo yung candles sa loob ng fridge para pag ginamit ninyo sa kung anumang occasions like birthday, hindi siya madaling ma-melt habang kumakanta kayo ng birthday song. And then here, mga pancake syrup at saka yung favorite ni Bryce na grape jelly. And then dito naman, dito ko lang nilagay yung mga condiments namin. And then here, naka-wash na yung mga strawberries para ready to eat na siya pagka kinuha ni Bryce. Kasi mahilig siya mag-snacks lang and then kuha lang siya ng mga fruits sa fridge. So, mas maganda yung nahugasan na. And then here, more condiments and some drinks. So, dito naman, dito ko na nilagay yung mga used cooking oil kasi bihira namin siyang kunin or gamitin. So, dito na lang siya and then some leftovers. And then, as much as possible, gusto ko sana magkakamukha yung container para maganda and organized siyang tingnan. And then here, sobrang hilig namin sa bread. Obvious naman. So, may iba-iba kaming klase ng bread. Ito, favorite ni ate, yung raisins bread. And then, may bagel, may hamburger bun para pag nag-hamburger kami. And then, yung favorite ko na King's Hawaiian bread. And then here, bumili ako ng container na ganito kasi feeling ko mas na-organize yung mga pagkain, mas madaling kunin kasi hihilain mo lang siya ng ganyan, hindi mo na siya aabutin all the way sa likod. So, mas convenient talaga siya. So here, dito magkakasama yung pang charcuterie board ko, yung salami and prosciutto, and then may mga cheese din, like brie, and then ito, leftover na cheddar cheese. Maganda kapag nilalagay nyo siya sa ziplock so that way magiging fresh pa rin siya at hindi tumitigas. So, dito naman, mahilig yung mga bata sa cheese. Like, ito, singles, craft cheese, and then cream cheese, and then may Velveeta din, and also may coffee creamer. So, mostly pang breakfast to. Dito ko nilagay sa isang container. And then here, dito ko rin nilagay yung cookie dough na favorite naming lahat. And also, sa pinakalikod, since hindi naman kami laging umiinom ng wine, so nilagay ko na sa pinakalikod yung wine. And syempre, hindi mawawala yung baking soda na favorite kong deodorizer para sa fridge and freezer. The best talaga itong mga momshies. So, kailangan yung mga refrigerator ninyo, lagi yung lalagyan ng baking soda. And then, syempre, dito sa mga drawers, yung mga vegetables. And then, dito naman sa freezer, dito nakalagay yung mga frozen fruits and vegetables and mga ice packs. So, here, since yung freezer namin may isa pa siyang shelf, so parang dalawang layer siya, yung mga non-meat products nilalagay ko sa taas and then yung mga meat products nasa baba. So, that way, pag naglagay ako ng mga meat na hindi pa frozen, syempre, minsan, di ba, may mga blood pa siya. Ayokong magdidrip siya sa mga dessert like ice cream, sa mga popsicles, kasi medyo hindi talaga maganda yon. So, nilalagay ko siya dito sa baba, yung mga meat products. And then here, kung mag-freeze kayo ng mga foods na tatagal ng mga ilang months, kailangan gumamit kayo ng mga bags or plastic ziplock na frozen grade talaga siya, or else magbe-burn yung meat at masisira siya. So, sayang naman. So, kung gusto nyong tumagal yung meat ninyo, dapat gumamit kayo ng mga ganitong klaseng ziplock or bags. Then here, nilalagyan ko rin siya ng label like this one, ground beef. Kasi once na frozen na to, magmumukha na siyang ground pork, or sometimes pag may ground pork kayo, hindi nyo na alam kung sino dun sa dalawang yon. Pero this one, like yung chicken na to, alam ko naman na mukha talaga siyang chicken. So, hindi ko na kailangan lagyan ng labels.
So, punta naman tayo dito sa garage refrigerator namin. Hindi ito masyadong nabubuksan kasi dito lang nakalagay yung mga extra food and drinks namin. Especially pag bumibili kami sa Costco since bulk siya at maramihan. So, here naka-organize lang siya. That way, madaling makita. Like, nandito yung mga drinks, nandito yung mga dairies, like milk and my coffee creamer, syempre. So here, nandito na yung eggs. Sa Costco din namin to binili. Mas mura at saka mas madami siya compare sa regular store. And then, dito rin nakalagay, ito may sobra pa kaming cake from yesterday. Dito namin mostly nilalagay yung mga ipinagbabawal o kaya mga masasamang pagkain para hindi kami natitempt na kainin siya lagi pagka nandun siya sa isang refrigerator. And then here, yung mga extra fruit cups ni Bryce and Ate Mia. So yan, dito lang din namin nilalagay yung mga emergency water namin and yung favorite kong King's Hawaiian bread. So, pag bumibili kami talaga sa Costco, maramihan na para mas tipid at saka minsanan. So, yan, ang daming sobra. So, nire-refrigerate naman namin para hindi sayang. So, ito talaga yung masamang refrigerator or masamang drawer. So, nandito yung mga chocolates namin and candies para that way, hindi nga kami natitempt na kainin siya lagi. So, like si Bryce, takot siyang pumunta dito kaya dito ko siya nilalagay. So, dito ko nilagay yung mga favorite drinks ni Bryce, Capri Sun, especially after nila mag-bike, kumukuha lang siya dito ng drinks niya. So, ganyan lang siya, ganyan ko lang in-arrange para mas organized tignan. So, ganyan ko lang i-organize yung mga foods dito and drinks sa kabilang fridge. Hindi siya masyadong nagagalaw, so okay na siyang ganyan. And then, dito sa freezer part niya, dito namin ni-store yung mga frozen meat, and ice cream, syempre. Ito, favorite ko to guys. Yung black sugar boba milk tea ice cream bar. Super sarap niya. So, dyan, again, mga pinagbabawal na pagkain, nandito lahat. And syempre, kung malinis yung loob, dapat malinis and shiny rin yung labas. So, ito yung gamit ko. Microfiber at saka stainless steel cleaner and polish. So, there you have it guys. I hope you enjoyed this video and let me know kung ano pang mga cleaning products ang ginagamit ninyo sa sarili ninyong refrigerator. That way, pwede ko siyang matry or pwede ko rin siyang magamit at ma-experiment natin yun. Alright, thank you so much guys for watching. Until next time, bye-bye!